Hello mga kawaray. Ngayon po ay magluluto po tayo ng isdang hawol-hawol na skabitsi po. Skabitsing luto. Papakita ko po sa ano po ang mga sahog po niya. Ito po siya. Mayroon po siyang bawang, sibuyas, bell pepper, kunting asukal, turmeric powder, at saka loya. Yung loya po, kailangan po ay maliliit lang po ang hiwa para po nakakain siya at hindi po masayang. Kasi ako gusto ko marami ang loya pag ako'y nag-iskabitsi. Kahit walang isda, basta mayroong luya, masarap na po ang kain ko dyan. Siyempre meron po tayong suka kagamitin, saka kunting mantika na panggisa. So tara, samahan nyo ko. Magluto po tayo ng iskabitsi. So ayan, lagay po natin ang mantika. Igisa po natin ang bawang. Ang pabango siya. Susunod natin ang sibuyas. Kapisa lang po. So ngayon, ilagay na natin ang luya. Ilagay natin ang bell pepper. So antayin lang po natin na maluto ang mga sahog. So ilagay na po natin ang turmeric sa suka para po matunaw na po siya. Para matunaw na po siya. Ilagay na po natin ang turmeric sa suka. Siyempre po haluin natin para po siya ay matunaw. Ang turmeric sa suka. Ayan siya. Pampakulay po yan sa iskabitsi. Okay. So, ilagay na po natin ang sukang may turmeric. Ayan siya. O, diba? Madilaw siya. Ayan. So, antayin po natin maluto ang ating mga sahog po. Kumukulo na siya. Ilagay na natin ang asukal. Kasi ayaw ko po ng masyadong maasim, kaya nilalagyan ko po ng konting asukal. Kung gusto niyo po ng maasim, na po ninyong lagyan ng asukal. Pero ako, nilalagyan ko talaga. Ayan na po. Malapit na po siyang maluto dahil lumalapot na ang sabaw. Ayan na po. Luto na po ang ating iskabitsing isda. Pwede na pong kumain. Tara. Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe my channel where I'm a vlog. Thank you so much.